Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Andoy. Taong 1939, Lazi, Siquijor. Itong mga panahong ito, may dumating na dayong pamilya sa Lazi. Malapit lang ito sa bahay nila Andoy, kaya na may naging sentro yon ng kanilang atensyon sa loob ng 2 linggo. Bibihira ang dayo sa lugar nila Andoy noong mga taong ito, gawa ng karamihan sa mga dayo namamatay sa mga usog at bati sa mga taong naninirahan sa isla. May kasabihan sa kanilang lugar na kapag nakakita ka ng isang magandang panauhin, lalo pat kung makakasalubong mo ito, huwag na huwag mong papansinin. Ganon din ang gagawin mo sa mga taong may kapansanan upang hindi ka mapahamak sa kanilang lugar. Dahil sa maraming kilala na mga salamangkero itong si Andoy sa Siquijor, kung kaya't inaasahan na niyang hindi magtatagal ang mga dayong yon. Lahat ng galaw nito ay mariin niyang pinakikiramdaman nang sa gayoy madali niyang malaman ang sanhi ng kamatayan ng mga dayo. Isang araw, lumabas sa bahay na tinutuluyan ng mga ito ang lalaking dayo. Alam ni Andoy na yon ang padre de pamilya, kaya na may mariin niyang pinakikiramdaman ng ginagawa nito. Pagsilay niyang tutungo yun sa sentro, dali-dali naman niya itong sinundan ng hindi gaanong napapansin. Lahat ng nakakasalubong ng lalaking yon ay kanyang kinakausap para naman kahit papaano'y magawa niyang malaman kung sino ang bumati o sumunod doon. Ilang minuto pa ang lumipas, merong nakapansin sa kanyang pagsunod na isa din niyang kababaryo. Para mapalayo nito si Andoy sa dayo nang hindi nito napapansin, kusa yung lumapit sa kanya para siya ay kausapin. "Doy, anong gagawin mo? Hayaan mo na yan. Di ba walang pakialamanan? Pag wala na sa lugar mo, hindi mo na to poder." Galit na wika ng kanyang kababaryo. "Hindi naman ako mangingialam eh. Nagmamasid lang ako." Sagot naman dito ni Andoy. Matapos nitong makapagsalita, marahan naman itong hinawi ang kamay ng kanyang kakilala. Hindi na din ito nagawa pang pigilan si Andoy sa kadahilan ng alam nito kung ano ang kaya niyang gawin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsunod, agad naman niyang napansin ang pag-uusap ng mga salamangkero sa kanilang lugar. Lahat ng mga ito ay nagtatawanan habang nakatitig sa naglalakad na dayo. Maya-maya pa, may isang naglakas loob na lumapit sa lalaking yon na agad namang napansin ni Andoy. Alam niyang isa itong sundo ng salamangkero, kaya na may dali-dali niya din yung nilapitan. Hindi niya alam pero may kung anong bagay siyang naramdaman na parabang nagpapahiwatig ng kakaiba sa lalaking yon. Unang beses niya palang itong nadama dahil yun din ang unang pagkakataon na nagawa niya yung malapitan. Matapos maharang ni Andoy ang sundo ng salamangkero, tumingin lang naman sa kanya ang dayo habang nakangiti. Hindi naglaon, umalis na din ito na parabang walang nangyari. Nang silang dalawa na lamang ang natira, agad naman niyang sinamahan ng sundo patungo sa taong nagmamay-ari nito. Paglapit niya noon sa kumpol ng salamangkero, may iilang hindi natuwa sa kanyang ginawa. "Doy, bakit ka ba nangingialam? Hayaan mo ang dayong yan. Kasalanan din naman niya dahil dito sila pumunta." Wika ng salamangkero. Nang marinig ito ni Andoy, ninais na lamang niyang manahimik sa kanyang kinatatayuan. Sa isip-isip niya, hindi niya maaaring sagutin ng matandang yon, lalo pat alam niya ang ugali nito.
ayaw na ayaw nitong nalalamangan o kahit matanong man lang. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpaalam na si Andoy na uuwi na. Ninais na niyang umuwi noon para naman kahit papaano makaiwas na siya sa karagdagang problema. Hindi na din niya pinaglaanan ng oras ang Dayo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, maraming salamangkero ang naghahangad na patayin ito. Sa pagsapit ng takip silim, nanatili siyang nagmamasid sa labas ng kanilang tahanan. Kanina niya pang pinagmamasdan ng Dayong umuwi, subalit sa kasamaang palad, wala pa siyang nakikitang bumabalik. Ang pamilya nito ay animoy hindi mo makikitaan ng pag-aalala na para bang inaasahan nilang walang mangyayaring masama sa kanilang padre de pamilya. Kinagabihan, nasipat ni Andoy ang lalaki na dahan-dahang naglalakad papauwi. Marami itong daladala, kagaya ng mga prutas at iba pa. May kasama din yung isang lalaki na merong pasan-pasang sako ng bigas. Nang makapasok na ang mga ito, ninais ni Andoy na magpahinga habang naghihintay ng resulta kinabukasan. Inaasahan na niyang mamamatay ang lalaking yon sa kadahilan ng maraming mga salamangkero ang nagka-interes sa kanilang baryo. Ayon dito, nasa 8 salamangkero ang nais sumundo sa lalaki maging sa pamilya nitong maiiwan. Dagdag pa ni Andoy na wala pa siyang kakilalang ordinaryong tao na nakatakas sa sumpa ng mga salamangkero. Sa pagsapit ng umaga, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang lalaki na napakalakas pa. Hindi pa man siya noon nakakapagkape, dumating ang balita sa kanila ukol sa pagkamatay ng isang matandang salamangkero sa baryo. Ayon sa may dala ng balita, ang salamangkerong yon ang nagdiskita sa Dayo noong nasa baryo ito. Yun lang ang nakikita nilang sanhi ng kamatayan, gawa ng noong mga nagdaang araw, nakakapagsaka pa yun sa bukid. Matapos mapag-alaman ni Andoy ang balita, doon na siya nagkaroon ng interes sa lalaki. Labis siyang napapatanong sa kanyang sarili kung ano ba ang karga nitong tangan, gawa ng nakaya nitong salagin ang sundo at bati ng mga salamangkerong naninirahan sa kanilang lugar. Sa pagkakaalam niya kasi, walang kakayahang mapigilan ng mga mutya ang sundo ng isang ganap na salamangkero. Ang tanging naiisip niyang makakapigil sa bagay na yon ay ang mismong bertud na tanga nito. Dahil sa mga nangyari, naglakas loob si Andoy na kumprontahin ang lalaki. Naniniwala siya sa kanyang gagawin, masasagutan ang kanyang mga katanungan. Bago pa man sumapit ang 10:00 ng umaga, nagpaalam siya sa kanyang pamilya na tutungo sa bahay ng Dayo. Hindi naman siya pinakialaman ng mga ito, gawa ng alam na nila ang patakaran ng mga salamangkero sa lugar. Sa pagdating ni Andoy sa bahay ng lalaki, kalmado naman niyang kinausap ang anak nitong naglalaro sa labas ng bakuran. "Iho, nandyan ba ang tatay mo?" tanong ni Andoy. Si tatay ho, nasa loob ho, natutulog eh. Sandali lang gigisingin ko lang ho. Sagot naman ng anak nito. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas naman ang lalaking papungas-pungas na para bang hindi nito nagustuhan ang pang-istorbo ni Andoy sa kanyang pagtulog. Nang makalapit na ito sa kanyang kinaroroonan, seryosong tumitig naman ito sa kanya habang nagwiwika ng, "Ano ang kailangan mo, kaibigan?" Wala naman. Nais lang sana kitang makausap eh. Pwede ba?" Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng lalaki,
Agad naman siya nitong sinabihan na sa loob ng bahay nito ipagpapatuloy ang kanilang pag-uusap. Pagpasok ni Andoy sa bahay nito, tumambad sa kanya ang napakagulong silid na parabang hayop doon ang naninirahan. Nadatna niya din ang dalawang matandang tunay na may-ari ng bahay na pinagsisilbihan ang mga anak ng lalaking yon. Sa pagdating nila sa kusina, niyaya naman siyang magkape ng lalaki, subalit tinanggihan niya. Hindi kasi nagpakakampante si Andoy sa bahay ng mga taong hindi niya kilala, lalo pat wala siyang kaide-ideya kung ano ang kaya nitong gawin. Huwag kang mag-alala, Andoy. Hindi kami manlalason. Napansin kita kahapon. Bakit mo pala pinigilan ng binatilyong yun? Wika ng lalaki habang nagtitimpla ito ng kanyang kape. Matapos nitong makapagsalita, napaisip naman noon si Andoy, gawa ng papaano siya nakita ng lalaking yon, ganung may kalayuan ang kanyang kinaroroonan mula sa dinaraanan nito. Kung simpleng tao lang ang dayo, paniguradong hindi nito magagawang maramdaman ang kanyang pagmamanman. Dahil sa sinabi nito, doon na siya nag-umpisang kutuban sa kung ano ang taglay nitong abilidad. Nang medyo mahimasmasa na siya sa kanyang pag-iisip, marahan naman siyang tumingin sa lalaki habang mahinahong sumasagot ng, "Gawain ko kasi yon, Manong. Ayaw ko namang bastusin kayo dito sa unang araw ng paglalakwatsa ninyo. Nga pala, bakit ho ba dito nyo naisip na manirahan?" Sagot ni Andoy sa lalaki. Nang marinig ng dayo ang kanyang sinabi, napangisi lang naman yon habang seryosong nakatitig sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya naman itong pauwiin na si Andoy, gawa ng marami pa siyang gagawin. Sinabihan niya din yung kung nais nitong makipag-usap, pumunta yon sa kanyang pamamahay tuwing hapon. Huwag sa umaga dahil marami siyang ginagawa. Dahil sa sinabi nito, wala nang nagawa si Andoy kundi ang magpaalam. Inaasahan niyang marami pang magaganap silang pagkikita dahil magaling makisama ang dayo. Makalipas ang ilang araw, hindi muna nakapagbisita si Andoy sa kadahilan ng marami din siyang ginagawang trabaho. Inabutan ng 1 linggo noon ang pagiging abala niya, kung kaya't 1 linggo din niyang hindi natunugan ang ginagawa ng dayo. Nang magkaroon na siya ng bakanting oras, hinintay niya ang pagsapit ng hapon para mapuntahan ang bahay nito. Pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang mag-asawang tunay na may-ari ng bahay na nagtatabas ng mga damo. Maya-maya pa, bigla namang lumabas ang lalaki, dala-dala ang 1 baso nitong kape. Nakatitig yun sa kanya na parabang kanina pa siya nitong nakita. Pagsilay doon ni Andoy, gulat na gulat naman siya noong mga oras na yon, gawa ng papaanong malusog pa ang pangangatawan ng lalaking yon. Inaasahan na niya kasing nanghihina ito, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi makakapayag ang mga salamangkero na merong malagas sa kanilang grupo. Dahil sa kanyang mga nakita, halos hindi naman niya maiwasang mapaisip kung ano ang nangyayari sa mga matatandang naninirahan sa baryo. Sa isip niya, bakit hindi ito gumagawa ng aksyon para kitila ng buhay ang lalaking yon? Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling naman ang kanyang paningin sa lalaki nang marinig niya itong magtanong ng, "O Doy, napadalaw ka. Kumusta ka na?" "Ayos naman ako, Manong. Nga pala, madalas ho ba kayong pumanhik ng baryo? May nasisipat ba kayong matatanda doon?" Tanong naman dito ni Andoy. "Yung mga salamangkero ba ang tinutukoy mo?" "Oo, nakikita ko sila. Minsan.
Pero hindi ko sila pinapansin eh. Wala naman akong ginagawa. Sagot naman sa kanya ng lalaki. Nang marinig ito ni Andoy, labis-labis naman ang kanyang pagtataka kung bakit nagawa nitong malaman ang totoong pagkatao ng mga matanda. Nasisiguro niyang walang nakakaalam sa pagkatao ng mga ito maliban sa mga taong orihinal na naninirahan sa lugar. Dahil sa mga hindi kapanipaniwalang sinasabi ng lalaki, doon na siya naglakas ng loob na tanungin yon kung papaano niya nalaman ang bagay na yon. Nang marinig ng dayo ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong isinama sa loob ng bahay nito habang nananatiling walang imik. Pagpasok nila doon, laking gulat na lamang ni Andoy nang masipat niya ang pamumula ng mga mata nito habang nakatitig sa kanya. Nag-umpisa na din yung mag-usal, hudyat na meron itong itinatagong lihim na karunungan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagbago ang kabuang anyo nito sa kanyang harapan. Hindi niya yun gaanong nasisilayan pero nasisiguro niyang hindi na normal para sa tao ang dinadala nitong wangis. Bukod kasi sa paglitaw ng ikatlong mapulang mata nito sa noo, ramdam din ni Andoy ang garugal ng boses nito. May mga pagkakataong lumalapat sa kanyang balat ang mga matatalas nitong mga kuko na para bang tinatakot siya ng dayo. Ngunit sa kabila ng kanyang sitwasyong kinakaharap noon, pinapanatili niya ang kanyang pagiging matatag at paniniwalang hindi siya sasakta ng lalaki. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa anak nitong gumagapang papalapit sa kanila. Pagsilay doon ni Andoy, hindi na niya naiwasang kabahan, gawa ng ang anak ng dayo parang demonyong gumagapang sa sahig. Nasipat niya din yung papasunggab sa kanya, subalit nagawa itong pigilan ng padre de pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, kahit papaano'y medyo kalmado na noon si Andoy, gawa ng bumalik na sa orihinal na anyo ang wangis ng lalaki. Sa muling pagharap nito sa kanya, seryoso naman yung tumitig habang nagsasabi ng, "Walang kapangyarihan ng mga salamangkero sa lahi namin. Anong silbi ng sundo nila kung unang-una ang karunungang yan ay sa amin nagmula? Siguro naman ngayon, Doy, alam mo na kung ano ang sagot sa iyong mga katanungan. Huwag kang mag-alala, wala kang ginawang kasalanan sa amin. Sa ngayon, dadalawang salamangkero na lang ang kinakailangan kong patayin." Matapos nitong makapagsalita, lumiwanag sa huling pagkakataon ang sikat ng araw bago ito lumubog. Doon nasilayan ni Andoy ang bangis ng pagmumuka ng dayo na parabang marami na itong napaslang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na galing Iloilo pala ang pamilya ng aswang na nanirahan sa kanilang lugar. Kaya lang naman ito lumipat sa Siquijor, gawa ng doon ipinanganak ang kanilang mga ninuno. Kumbaga, bumalik sila sa lugar na yon para manirahan ng payapa. Hindi din nila nais na pumaslang ng mga salamangkero, subalit dahil sa pangingialam ng mga ito, napilitan silang gawin ang bagay na yon. Sa paglabas nila sa bahay ng dayo, balisang-balisa ang pangangatawan noon ni Andoy. Animoy sumusunod lamang siya sa sasabihin ng lalaki dahil masyado siyang nadala ng takot. Maya-maya pa, nagpasya na din itong pauwiin si Andoy sa kadahilan ng nalalapit na ang pagsapit ng gabi. Bago siya tuluyang makalayo sa bahay nito, dahan-dahan naman itong inilapat ang bunganga nito sa kanyang tenga habang bumubulong ng, "Mamayang gabi, sumilip ka sa bahay mo. Tingnan mo kung papaano namin katayin sa harapan ng bahay mo
ang dalawang matandang salamangkero. Huwag mong ipagkakalat ang mga makikita mo, Andoy. May tiwala naman ako sa iyo. Nang marinig ito ni Andoy, tumangulang naman ito habang nakatingin sa malayo. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman siyang naglakad pabalik sa kanilang tahanan. Pagpasok niya sa kanilang bahay, napansin naman siya ng kanyang asawa na aligaga at para bang wala sa sarili. Wala naman itong nagawa para makatulong, kung kaya't ang naisip na lang nitong gawin ay pagpahingahin siya. Sa paglalim ng gabi, kahit papaano'y nakakabawi na ang buong katawan ni Andoy. Bumabalik na siya noon sa normal na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Makailang ulit din niyang pinilit matulog pero wala siyang nararamdamang antok. Pagpatak ng 11:00 ng gabi, gising na gising pa noon si Andoy. Animoy ilang litro na ng kape ang kanyang nainom para lamang mapanatili ang gising niyang kaisipan sa napakadilim na paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napasilip sa labas ng kanilang bahay nang makarinig siya ng isang malalakas na pagsigaw ng isang matanda. Humihingi yun ng tulong, subalit sa kasamaang palad, walang nakakarinig. Animoy sa hindi malamang dahilan, tanging si Andoy lamang ang nakakarinig sa pagsusumamo at paghihinagpis ng mga ito. Tinanong din niya noon ang kanyang asawa kung meron ba itong naririnig na sumisigaw, subalit sa hindi malamang dahilan para itong naging bingi. Dahil sa mga pangyayari, ninais na lamang niyang magmasid sa labas ng kanilang tahanan. Mariin niyang pinanghawakan noong mga oras na yon ang mga katagang inilahad sa kanya ng dayo. Sa muling pagsilay niya sa labas, bumungad sa kanya ang pamilya ng dayo na hawak-hawak ang isang matanda. Ang anak naman nito, kasalukuyang kinakain ang isang matanda na hawak ng kanilang padre de pamilya. Nasisiguro ni Andoy na ang mga salamangkero ang tangan ng mga ito sa kadahilanang kahit sa malayo, ramdam niya ang itinatago nitong presensya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, mas lalong tumindi ang kanyang nararamdamang takot sa buong paligid. Unang beses niya kasi noong nakasilay ng taong pinag-aagawan hanggang sa magkapira-piraso ang buong katawan nito. Ang paningin din niya noon sa pamilya ng dayo parang mga hayop na ilang araw nang hindi nakakain. Bagaman ganun na ang kanyang mga nasisilayan, nananatili pa rin siyang nagmamasid para maging saksi sa mga kaganapan. Iniwasan niya din noong matulog noong gabi sa paniniwalang kapag ginawa niya ito, maaaring mawala ang kanyang memorya sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na din namang naglaho ang ingay sa buong lugar. Ang tanging nasisipat na lamang niya noon ay ang mga anak ng dayong naglalaro, bitbit ang pira-pirasong katawan ng matanda. Ang lalaki naman noong kausap niya, nananatiling nakatitig sa bahay nila habang hindi gumagalaw. Pagtitig niya ng mag-isa sa kinaroroonan nito, doon niya napansin ang animoy sa malakambing nitong mga paa, gawa ng nababalot yon ng napakakapal na balahibo. May sungay din ang noo ng dayo na animoy, isang ganap na demonyo ito. Matapos ang pagtatanghal ng pamilya ng dayo, tahimik naman itong pumasok sa loob ng bahay. Pagpatay ng gasera sa tahanan nito, yun naman ang naging hudyat para kay Andoy na itigil ang kanyang pagmamasid sa labas ng kanilang tahanan. Habang dahan-dahan siyang naglalakad pabalik ng kanilang silid, bigla naman siya noong natigilan nang makarinig siya ng isang tinig sa kanyang isipan.
Hindi niya mawari kung saan ang gagaling ang boses na yon, subalit malakas ang kanyang kutob na nanggagaling ito sa dayo. Mabuti naman at nakinig ka sa sinabi ko. Kumusta ang palabas, kaibigan? Nagustuhan mo ba? Wika ng isang tinig sa kanyang isipan. Nang marinig ito ni Andoy, ninais na lamang niyang magtalukbong ng kumot at umaktong walang naririnig. Hindi naman siya masyadong nababahala sa tinig na yon, gawa ng agad din naman itong naglaho matapos nitong makapagbigay ng katanungan sa kanya. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man nakakapag-almusal si Andoy, tumungo na siya sa baryo para makiusyoso. Pagdating niya sa bahay ng mga salamangkero, napansin niyang wala ni isa sa mga ito ang naroon. Nakakapagtaka ding hindi yun napansin ng kanilang mga kababaryo, lalo pat kapag hapon, nag-uusap ang mga ito sa labas ng kanilang mga tahanan. Ilang buwan pa noon ang lumipas, dahan-dahan ng gumuguho ang bahay ng mga salamangkero. Alam niyo ba, na sa kanilang baryo noon, tanging si Andoy lamang ang nakapansin sa bahay na yon. Ang kanyang mga kababaryo, animoy naging bulag at pipe sa mga bagay na kanilang nasisilayan. Nakakapagtaka ding hindi na nila naaalala ang mga salamangkero kahit magmula noong kabataan nito, doon na yon nanirahan. Nang mapagtanto ni Andoy na maaaring kagagawan yon ng dayo, nagpasya na lamang siyang manahimik. Kampante naman siya noong walang mangyayaring masama sa kanila, gawa ng kahit papaano'y mabait ang dayong yon. Magmula noong nawala ang mga salamangkero sa kanilang lugar, wala nang mga dayong namamatay sa kanilang baryo. Ipinagpasalamat naman ito kahit papaano ni Andoy sa kadahilan ng nakakarating na sa kanilang baryo ang mga naglalako ng mga produktong tawid dagat pa ang layo. At alam nyo rin ba na sa loob ng napakahabang panahon, tanging si Andoy lamang ang nakaalam ng sikreto ng pamilyang dayo sa Siquijor. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, parang mas napabuti pa yung ginawa ng dayo dun sa mga salamangkero. Kasi hindi ko lang magets, tsaka hindi ko maisip kung bakit ayaw ng mga salamangkero ng dayo. Isipin ninyo, ulti nyo mga manlalako binibiktima? Ano ba to, nagpapatagisan sila ng lalim ng aral o ayaw lang talaga nila ng ibang tao? Unang tanong, paano uunlad yung lugar ninyo kung walang dayo, di ba? Ano, kayo-kayo lang? Kayo-kayo lang yung magbibigayan, kayo-kayo lang yung magbebentahan. Parang di naman yata fair yun para sa ibang nagtitinda sa lugar nila. Kaya nga sabi ni Andoy, laking pasasalamat niya mula nung nawala yung 5 salamangkero. 'Di ba? Tsaka napakalakas ng dayo na to. Ako sa akin lang gabunan to. O kung hindi man siya yung gabunan, isa doon sa 2 matanda. Kasi sobrang lakas Walang nagawa yung mga salamangkero. Isipin ninyo, parang yung tinutusok ng karayom yung sobrang laking bato. Ganun sila kalakas. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.